Ang alam ko po, kapag po nagdarasal tayo, natutupad. Ako si Jan Aure, 11 years old, taga Luba, Abra. Marami akong pangarap na gustong matupad. Pero sa ngayon, ang pinakapangarap ko po ay magkaroon ng sariling lapis para makagawa po ako ng aking takdang aralin. Araw-araw paggising ko sa umaga, pumupunta ako sa altar. Kasama ko ang lapis sa aking pagdarasal kasi gustong-gusto ko po ang nag-aaral. Pumapasok ako sa klase gamit ang aking lumang bag. Mas maayos po sa akin na makapasok ng maaga sa classroom para kaunti pa lang ang mga estudyanteng makakasabay ko kung maaari. Minsan po kasi kapag nakikita ko bag ng ibang bata, naisip ko na sana na may bag akong matibay kagaya nila. Kung papipiliin ako kung anong mas gusto kong magkaroon, kung bag o lapis, lapis pa rin. Nanghihiram lang po kasi ako ng lapis sa kaklase ko. Minsan may mabait, binibigyan po nila ako o yung putol na lapis. Nahihiya po akong kunin pero kailangan ko po kasi talaga para sa assignment. Masaya po kasi ako kapag nakakasulat ako sa notebook ko. Pag ring ng class bell, babalutin ko po ng papel ang bigay na lapis sa akin para di mawala. Pagsapit po ng dismissal, tutulong po ako sa pagtitinda ni nanay ng lumpia. Pag nakikita ko po ang aking mga kaklase na naghahabulan, naisip ko rin sana na sumama. Kaso mas naisip ko si nanay, kailangan ko rin siyang tulungan. Wala po kaming kuryente sa bahay. Pero natatapos ko po ang aking assignment dahil sa flashlight at hiram na lapis. Pagkatapos ng assignment at hapunan, magpapaalam ako kay nanay. Makikinood lang po ako ng FPJs ang probinsyano sa kapitbahay. Dahil gusto ko po yung eksena na nagdarasal. Kasi sabi po ni Lola Flora at si Kuya Cardo, lahat ng hinihiling ay natutupad. Para sa aming liblib na lugar dito sa Luba, Abra, isang magandang balita po na makabisita ang Lingkod Kapamilya at nagbigay ng mga school supplies. Talagang nasiyahan ang mga estudyante namin dito sa Luba Central School kasi dumating ang blessing para sa kanila. Kakaibang saya ang naibigay ng ABS-CBN, isa si Jan Aure sa mga ipinagmamalaki namin dito. Kasi kahit hirap siya sa buhay, lagi siyang pursigidong mag-aral. Nakikita ko naman po yung willingness niya na matuto. Nakatulong po ang ABS-CBN sa pangarap ni Aure. Ang munting bag na ito ay malaking tulong para lalong makapag-aral ng mabuti ang aking anak. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sobrang saya ko po dahil answered prayer ko po ang bag at lapis na ito. Pag-ibig, pag-asa at saya, yan ang lagi mong dala. Sa piling mo, buong buo ako. Family is love.